Alas 8 pa lang ng umaga ay nagtungo na ang senior citizen na si Nora Angeles sa Arayat National Park. Ito kasi ang destinasyon ng Social Services Mini Caravan ng Presidential Commission for the Urban Poor. Dito ay iba't ibang serbisyo ang inilatag upang tugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayang hirap lumabas dahil sa restriksyong bunsod ng pandemya. Si Aling Nora inasikaso ang pensyon ng kanyang asawang may pneumonia. Check daw namin sa ATM sa Lunes, baka meron ng laman. Kasi 1 year na yun eh. Malaking menos na raw sa kanilang gastusin gaya ng pambili ng pagkain at gamot ang makukuha niyang 5,000 piso kada buwan mula sa pensyon ng kaniyang asawa. Siyempre, yung pambili namin ng araw-araw, magdadagdag na lang konti. Ayon sa Office of the Provincial Governor, malaking ginhawa ang hatid ng naturang caravan lalo na sa mga senior citizen. Isinabay na rin kasi dito ang libreng medical check-up at pagbibigay ng gamot. Ibinaba po lahat din dito para makipagkaisa sa national. Yung MHO namin, ang mga doctors namin, lahat ng mga frontliner po ng munisipyo nandito para matingnan po yung ating mga kababayan na pasyente. Bago matapos ang taon, 30 caravan pa ang isasagawa ng PCUP sa buong bansa. Nasa 3 destinasyon pa umano sa gitnang Luzon ang kanilang pupuntahan maliban sa Arayat. Ayon kay PCUP Chairperson Alvin Feliciano, batid nila ang hirap ng taong bayan sa pagkuha ng mga pangunahing serbisyo na lalong pinalala ng nararanasang krisis. Nandito po ang TESDA para sa scholarship program nila, ang SSS, DOH para sa medical mission at libreng gamutan, nandyan po ang PAGCOR, PCSO sa libreng gamutan din, DOLE para sa trabaho, DTI para sa negosyo, nandyan po ang LTO para sa lisensya at iba pang pangangailangan, nandyan po ang Public Attorney's Office at iba pang ahensya ng gobyerno. Sa kabuuan, 400 Arayateño ang nakatanggap ng libreng gamot sa puso, nakapagproseso ng kanilang birth certificate, nakapagparehistro ng driver's license at nakahingi ng legal na tulong mula sa Public Attorney's Office. Reynel Pawid, CLTV News.